sipag, innovation at pagmamalasakit sa sariling atin. May isang negosyong hindi lang basta nagpapasarap ng bangus, binibigyan pa nila ito ng bagong karakter. But there's a salty secret here that's turning heads and taste buds. Tara tuklasin natin kung paano nila pinapangalagaan ang yaman ng lupa para makapaghatid ng dekalidad na ube. Makikita mo sa kanya na Romana Pirmito gives joy and happiness sa mga tao lalo pag natikman. Perfect! So yummy! Samahan niyo ko, Yana, ang inyong Jolly Traveler upang kilalanin at tuklasin ang mga kwento ng sipag, tiyaga at tagumpay ng ilan sa mga lokal na negosyo ng lalawigan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Saan ka man mapadpad, bitbitin mo ang ganda at puso ng Pangasinan.